Breakfast tayo guys are 42 pesos na worth na breakfast. Kaklase kasi talaga ni Mama. Kinukwenta niya naman, magkano ba talaga yung bigay niya sa akin? Ayun, diba? Tatlong maruya, tapos 3 pansit, 42 pesos. Diba? Sobrang tipid. Yung challenge ko nga dito, 5,000 lang yung yung dala ko eh. Including na yung itong tulugan namin tapos pagkain. Feeling ko sobra pa yun. Sa mura ng ng pagkain dito. Kain tayo. Ayan, mag-prepare na tayo guys. Tapos na kami mag-breakfast. Pupunta na kami doon sa San Buena. Ayun, kasi magpapaluto kami ng tanghalian. Gusto ko yung binurong tilapia sa malunggay. Ayun. Ginataang tilapia yun na may atswete. Tapos yung malunggay, tawag sa amin binuro. Ayun, buro. Pero fresh naman lutuin, Ba't kaya binuro? Ayun. Ito pala yung mga napamili namin kahapon sa Kagsawa. Tingnan nyo, may tinapay pa, oh. Si Mama kumain na ito. May kalahati, huli. May kalahati, Ang bango Hindi niya mapigilan yung bango eh. Ito favorite ni Lolo namin eh. Ni Lolo Indoy. Panligaspi. Ayun, dadali namin yan sa Bicol. Sa Maynila, meron yang malaking version. Tapos yung maliit. Ayun, ang bango. Yun, tapos pansit. Pansit ba to? Yung dry na siya. Mas mas matagal yung life, yung shelf life nito. Kesa yun sa fresh. Agup-up, ano nga tawag nun sa Tagalog? Amag. Inaamag yun. Ito, matagal lang. Isang taon ang shelf life. Kaya ito na binili namin. Ayun, tapos yung tray sa bahay, sa Nueva Ecija. So, yun lang naman guys. Ang nabili namin, tinapay talaga yun. Kala mo, wala nga nito sa diba? Sa Maynila. Ibang timpla. The best talaga yung andito. Kumbaga legit na Panligaspi. Ayan. Ito pa pala guys, nabili namin kahapon sa Kagsawa. Duyan ni Shane. Diba? Ayan. Para kay Shane, pasalubong daw ni Lola niya. Punta ulit tayo San Buena guys. Magkikain tayo ng lunch. Doon na kami maghapon. Mga tita ko naman. Nasitahin natin yung ibang side. Yan, ito pala guys yung bahay nila, Auntie Tina. Tapos ito bahay nila, Emma. Yan magkakatabi lang yung bahay namin. Tapos ito sa amin. Tapos kila Mark, di ba? Tabi-tabi lang mga bahay namin dito. Sarado kila Emma, wala na rin nakatira dito. Nasa Bulacan ata. Sila Auntie Basyon. Ang sikip na mga daanan dito. Ay, punta kami kay Auntie Ibin. Ito yung haunted house dito eh. Noon. Ngayon may nakatira na. Ewan ko. Pero buhay pa rin Hindi pa rin ginigiba yung bahay na yan. Yan ang kinatatakutan dati dito kasi haunted house nga daw. Tapos takot kaming dumaan dito lang na pag madilim na. Pero ngayon okay naman. Madami na nakatira. Ito isa sa pinaka-mayamang pamilya dito sa buhay. Nasa yung nito eh. Ba't ko pinapakita mamaya ng vlog ko? Dito na kami ulit guys sa bahay. Hindi na ako nakapag-vlog dun. Sige ang chikahan ni Mama tsaka ni Auntie Ibin. Ayun, tapos kakain na tayo. Sinang sili. Sinasang sili. Ayan, nagpaluto si Mama ng binuro. Layo-layo mo yung toro ransay mo, yung kanin. Layo-layo mo. Yummers! Kain tayo, guys. Grabe talaga, May nagbigay sa amin kanina, guys, kumpare ni Mama. Itong mga saging. Namang problema kami kung paano namin dadalhin to. Kasi tinatry ko kanina pang magpa-add sana ng extra baggage sa
Cebu Pacifica, so hindi na daw pwede. So ayun, ipapadala na lang namin sa bus. Mauuna na to ngayon. Kasabay nung mga binili namin kahapon din para wala na talaga kami bitbitin bukas. Yun, hindi yung maleta na lang. Ayun, nangihinayang din kasi kaming iwanan, no. Baka magtampo si si Tay Ukong. Ganda po naman, no. Tingnan nyo, saging. Diba? Ayan, bigay lang yan. Sabi nga nung mga auntie ko sa sa... Kahit ito, may dali na lang natin siguro. Sabi ng mga auntie ko doon, sa Minlong, ano ba, may dala ba kayong sasakyan? Kasi may, doon, may, yun, may kakao, kung ano-anong tanim, yung gano'n, wala. Sabi ko, next time, magdadala na talaga ako ng sasakyan para puro produkto yung kung ipadala, madadala namin. Yan, tulad yan, pili. Yung, madadalhin daw saan. Ano to, may yun mo? I-candy mo? Yung sugar coated. Pero ano mo pilihan mo di. Yan. Lagyan mo lang fragile lang na may para fragile. Ano ba to? Ano ba to? Mga pera man nabayad niya ng perang Pinda. Pero pa ba yun na? Basta maunan. Kaysa sa aeroplano, pera nakuha. Oo, mas mahal. Mas mahal sa aeroplano eh. Kamukha nga oh. Hello. Fishball me. Ang cute. Yung kamating kahoy na fishball. Tignan nyo oh. Ante. Amo. Ayan. Piso daw guys. So, ito yung kinakain namin nung elementary kami. Meron pa pala. Sige, pingi ako boy. 5. 10 na. May suka ka dyan. Amo. Sige, bila natin sila. Oh, see? Unlimited ang pagkain dito, guys. Meet my ninang. Ganda! Tapos si Auntie Mabel. Ayan. Dinalan ako ng oh my gosh. Hala, thank you, Ninang. Thank you so much. Oo nga eh. Pamasko. Inga. Hi. Ayan, si Inga. Namiss nyo ba si Inga? Alaga na bazar na ba? Ay, oo nga, may bazaar kami ni Aiko ngayong November 3. Oh. Ayan, punta na kami guys, sementero kasi tomorrow, maaga tayong alis. Maglay ba tayo? Hindi, ano ka? Layo-layo nun eh. Bye. Hindi de? Hindi daw. Habang lang tayong tricycle guys. Ito, hindi tayo kakasya. Ayan, 8 pesos ang bayad. Ito, pamamaya ito, shot pa daw to eh. Pag ikaw, na late ng gising iwan ka. Bayad kasi ako. Kaya nga, di pa ako nakakapunta kay Myla. Mamaya na nga lang. Kanina? Kay Myla dyan sa Ako nga si Auntie. classmate ko. Mamaya na. Hindi ko pa napupuntan yung mga classic. Mga kabatch ko nung high school. Hindi ako napunta sa kanila. Saan ka mag-shot mamaya? Ha? Saan ka mag-shot? Doon sa tita ko. Diyan? Tsaka sa ex ko. Wow. May dito guys, every undas. Parang may bazaar-bazaar dito. So yearly talaga yun. Dati naman noon pa. Kaya mga tricycle hanggang ibaba lang. Oh yes. Ayan. Bulaklak mi tsaka kandila. May mas pala guys. Ayun, tuloy pala yung dito. Yung pagtanggal ng mga nicho. Yung may lubid na na dilaw dun. Yan ang lahat ng matatanggal. Grabe naman, nakakawa. Yan, dito na ulit kami guys. Lolo, lola, auntie. Ayan, wala pa pangalan kasi magapong umulan ngayon. So, di muna pinalagyan ng lettering. Siguro, bukas na lang.
umaga siguro, sabi ni Uncle Angke. Sisindi lang kami ng kandila kasi hindi na kami makakaano bukas. Sana pala pinadamay na natin yun, Miu. Kay Lola Nina. Oh. No, yan kasi sa baba, kaya ano yan eh. Sa lola pa namin. Kinood ma, pag unuan nila. Ano yan, kapatid ni Lola. Mama ni Mama. Auntie ni Mama siya. Ayun. Ginagawa mo dyan, Marcel. Hingal ako. Sino nandito? Si Lolo, tsaka si Auntie. Dito si Lola naman eh. Dito si Lola, tsaka si Mama, tsaka si Oo. Lola. Mama ni Mark, tsaka si Lola namin dito magkasama. Dito naman si Lolo. Hindi. Dito, Mama. dito ba si Mama mo? Oo. Sino kasama niya? Si Mama niya. Ah, si Lolo. May sino kasama? Yung maliit na bata. Ah, yung maliit na bata. Ang pinsan namin na ano. Okay. Kala ko si Auntie tsaka si Lolo magkasama. Magnanay magkasama. Ayan, madilim na guys. Ano pa kasi, bukas pa magpupuntahan yung mga ano, mga ibisita sa mga puntod. Ayun, yun na makita si Mark, ayun. Tsaka si Marcel. Ayan. Wala kaming dalang bulaklak kasi sabi ni Mama, baka daw nakawin lang. So, bukas na lang magdadala yung mga pinsan ko din. Pati nga daw yung, ano, yung kandila, pag alis namin, baka mawala yun. Sabi ko, grabe naman. Nakakaloka. Pati yung kandila na nakawin nila. Diyos ko. Pero nilalagyan dito ng mga bumbilya din para mas maliwanag. Ayun. Magpaalam na tayo kay Lolo at Lola. Kay Auntie. At bukas, babiyahin na tayo pabalik ng Maynila. Ayan, dito tayo guys sa studio ni ano. Ni Diyos ko Lord, wag ka na, humarap ka na, halika na. Sabi ko sa kanila, gawa sila ng ano, ng YouTube channel. Ayan, mga fan to ni Babaeng Marangal, Michelle Fox. Sis, pa-shoutout naman ako sa mga cousin ko. Ayan. Yan. Hello mga Marangal. Kasi ano, eto may YouTube channel din to eh. Don't forget to subscribe to Mic Up Studio and then Ay, magaling din to eh. 1,208 subscribers. Oh, galing. Ang magaling din mag-transformation yan. Tapos may attendant daw tong Halloween party. Saan mo nakuha tong ano, Maleficent na to? Lazada. Ah, talaga? Ayan o. 541 pesos. Yes, naman. Actually, Sige. hindi ako dinidisappoint ng Lazada talaga. Talaga ba? Ayan. Sino nga ano sa inyo? Pareho kayong makeup artist, di ba? Yung ano, tong magkapatid na to. Anak ni Auntie Tina. Ayan, kambal. Wait lang. Tingnan ko kung tanda ko kayo ah. Kung sino si Lelet, tsaka si Nanan. Nanan! Yes, Lilit. Ayan. Halika na, me. Tingnan mo yung mga pamangkin mo kung gaano ka, ano, mag-makeup. O, tamo? Wala, nasupag na si ano, nagtago na. Halika na! Pick-upan mo na si Jomel. Tapos ka na. Anong peg mo naman ngayon? Maleficent ulit. Zombie. Oh, ito. Ay, sayang din natin na vlog. O, sige, ito na lang. Tuloy na lang natin ito. Taray ng kilay, girl. Parang ano ah. Ano ba yun? Highway. Kahaba. Loban na Loban. Laverne. Nag-vlog kayo sa Lugaw. Oh my God, sana ako nag-vlog. Ayan, ito mga magagaling din ng mga baklang ito mag-makeup. Kaya may mga, sabi ko gumawa ng mga YouTube channel eh. Para mga sumikat yung Bicol, di ba? May pambato rin tayo sa Bicol. Actually, yung pride ni Babaeng Marangal, Bicolano yun ah. Alay. Ano nakalimutan ko? Yung lagi niya kasama sa vlog. Ford. Hindi, yung taga-naga ata yun. Basta nakalimutan ko na lagi niya. Kasama niya palagi saan? Sa vlog. Sa vlog ba o sa mga post na ano? Bicolano din yun. Bakla din. Yung yung Oo. yung sa ini-invite nila palagi pag may Oo.
Pag may party. Brian ba yun? Ryan. Something ganun. Mami, sana false egg. Halika na, dito ka na. Ay, mga kapisanan ng mga kabaklaan. Kapisanan ng mga kabaklaan sa Marayag. Ayan, di ba? Huwag magtaka guys. Kung bakit girl si Mark. Kasi pamilya. Lahi ba natin? Pamili namin. Ayan, hanap kaming ulam. Sari-sari. Sana si mother dear. Ay, ayan, may kuhol. Oh, ayun oh. Antak. Kuhol ba yun? Kuhol. Ayan. Ayan na lang. Sarap. Tsaka to, oh. Balunan. Gusto mo yan? Oo. Tapos yun, santol. Kung ano gustong kainin. Ano, may kuha ko nito? Ito, ate. Mamira po. O, sige, isang order. Tapos, sa santol, te. Isa din. Dami. Yan, mamili lang kayo. Ito, be. Bumili rin ako ng Shanghai. 2 piso isa. Tapos, yung rin, ang palaya, bumili kami. Tsaka, minudo ba yan, eh? Sige, kuha ka na. Kaldereta. Sige, kuha ka na. Sarap, ang dami. Parang lahat gusto mong tikman. Yan yung ano, kahapon. Ayan guys, i-haul natin yung napamili naming ulam. Halagang 180 pesos. Ang dami-dami na naming nabili. So, ito yung tira kanina. Yan. Tapos, meron ditong kaldereta. Hindi ko alam kung ano pinagbibili ko. Ah, yung ano, balunan. Balunan. Ginataang balunan ng manok. Tapos, ito. Santol. Sinantolan. Yung herbs. Tapos, ito. O yun o, di na kami nakain yung ano. Nanigas na. Kalimutan kagabi. Ayun, ginagawa ni mama. Yun o. Yan. O, diba? So, hindi na magluluto yung mga tao dito. Mga, ano, kababayan ko. Mga tamad na daw magluto. Yan. Ito, niluluto namin to sa, ano, sa Pasay. Pag may kuhol kaming nadadala. Yan, tsaka sitaw. Oh my gosh. Tapos may free sabaw pa. Sangkap pa. Asa na yun? May kulang pa. Ito. Ah, ito. Wala, yun lang pala. Yan lang. Doon, kain tayo. PJ! Yung gundo-gundo ng ano, balahibo. Maringan din, pigara. Patang ka lang kay. Para siyang si ano, si Stifler. Ay, hindi, si Chichi ni Mama. Chichi. Yan, friend tayo. Huwag mong kagatin, ha? Parang si Chichi ni Mama. Chichi! PJ daw. PJ! Jesus! Uy, napapogi naman yan eh. PJ! Hello! Jesus! Bait ah. Kumain ka na? Ha? Kumain ka na ba? Kaya ka kasama si Boy, kana si kasama. Nyek! Dahil pa naman namin binili. Siapa? Kayak tiks namanya. Isubuan. Yung kata ko sa kanya. PJ, taban PJ. Si Sherry na. Kaya ba to kasi? Tatambay nga daw singa sa atin eh. Sa tutuluyan natin. Punta nga to sa inyo mga. Oo, Sige. Marami. Kain na tayo. Hinay yan. Hindi nga katawa. Bakit nga magtambo? Kaya pa lumipat ka. Dahil. Kaya malaki yung tabo niya yan. Kaldereta. Sinantulan. Ang palaya. Tapos kuhol na may. Sitaw. Then yung balunan. Tikman natin itong ano. Sinantulan. Sarap. Yup. Balunan.
Mukbang to, guys. Mama katabi ko. Sulit. Sulit yung ano, uwi namin dito. PJ! Yeah. Oh, love you, baby. Kaon pa na din. Ang sarap ng ano, palaya. Kasi ang palaya yung gusto ko, medyo mapait-pait talaga. Hindi ka ano mapait. Pero nandun yung pait. Gets nyo ba? Sarap ng ano, santol. Diba? Nagkakabi taba. Nga. Sarap niya. Asan talaga. Pagka-alin ni Rab. Wow, crunchy ah. Nilibig ko. Puro laman yun. Hindi ba affected ng swine flu dito? African, ano ba? Swine? Wala. Nga. Harap na. Legit. Kaldereta nga. Ayan, nakabalik na agad si Mark. Akala ko ba matatagay pa kayo? Mamaya yung tagay. Mamaya pa. O sige, kain ka muna para ano, hindi ka agad malasing. Sure! Ang sarap. Ayan. Super busog na ako, guys. Tapos tinikman ko yung binigay ni Ninang na ano, maha. Yummers kasi may ano siya, nilatik tsaka keso. Kaso, since diet tayo, hanggang tikim-tikim lang tayo. Ayan. Alam niyo naman, mapagpanggap tayo. Charot. Kunwari diet. Kagaya ni Mark. Alam mo, bagay sa'yo yung may ano, may konting bigote, tsaka balbas. Di ba bagay sa kanya, guys? O, tawa ko. Parang ano, parang lalaki yung ano, datingan. Tinan mo nga. Mukha lalaki. Dito na kami, guys, ni Mama sa ano, tinutuluyan namin. Hinatid ko lang siya kasi babalik pa ako sa San Buena. At may make-upan daw ako nung anak ni Auntie. Ewan ko anong makeup gagawin sa akin. Bet niya daw akong i-transform. Hindi ko alam kung anong transformation ang gusto niyang gawin sa akin. So, ayun. Since mga gising ang bakla kapag kagabi. Sure ka ba, May? Okay ka lang dito? Oo naman. Ayun. Oo naman. True. Na? Okay ka lang dito? Talaga, parang ayaw kitang iwan dito, May. Ayun. Sige, magpapamukap lang ako. Mabilis lang ako, May, ha? Ayun. Tapos, antayin ko lang din si Mark. Tapos, yung dalawang pinsan ko pa dadalaw daw dito. Dadaan dito si Inga. Ayun. Si Inga. Tawagan mo kami, ha, pag may kailangan ka. Bye-bye, May.